guys, good morning. Another day, another vlog. So ngayon po, wala akong content kasi linggo, wala silang trabaho, hindi magtatrabaho sila papa. Tapos, yung materials na deliver na kahapon, wala naman akong boses. Na-deliver na kahapon. Tapos dapat ipapahakot, kaso linggo ngayon, kaya bukas na lang. Yun. Si papa magluluto na. Ako na lang magluluto, tuturuan ako ni papa. Kasi hindi pa ako nakatry magluto nitong Bicol Express. Ayan o. Sili. Walang ano pa, parad na sili. Sayang. Isa yan. Ayan o. Ano tawag dyan sa indata? Sa amin guys, ang tawag dyan, balaw. Alamang. Oo, alamang. Yun yung tawag sa Tagalog. Sa amin, ang tawag dyan sa Bicol, balaw. Oo, balaw. Yung sili. Ito guys, yung taba ng baboy na may laman. Pinapa, ano ni papa. Ang niluluto-luto. So, sabi ni papa, tuturuan niya daw ako. I-assist niya na lang ako para matuto din. Huy! Ba't malabo yun? Bukas kasi mag-enroll ako kaya hindi ako makakapag-vlog dito sa bahay. Pero try ko. Kasi yung mga kapatid ko may pasok din. Sila sana ipapa-video ko. Sarap. Di ba papa tiglalagan ining gata? Oo guys. Yung Bicol Express talaga nilalagyan ng gata. Depende yung mga binibenta sa mga karinderya, ganyan. Pero pag nagluluto kasi si papa, palaging, alam niyo, pang matagalan, yung palaging may tira, tapos kakainin mo naman kinaumagahan, ganyan. Pang ulam sa almusal. Kaya hindi yan nilalagyan ng gata. Kasi madali magpanis. Madali magpanis, guys. Kapag merong gata. Eh sa amin, tumatagal kasi yan na Bicol Express. Sili. Ang ini pa rin natigigisa din. Ipapa-golden brown muna guys. Tapos yan, binalik na dito ni Papa yung gamit sa kusina. Tapos dito na yung sala namin, diba guys? Ayun ang TV. Pinahinaan ko kasi palagi sila dito nagpapatugtog. Nakakaantok yung tugtog nila. Kaya bahala siya dyan. Nagugutom na ako. Anong oras na ba? Alas 10? Oo, 10 a.m. Ano na yung panglaog? Yung bago? Ha? Wow, bago. Ano? Oo. Guys, palagi akong umiinom nito. Pag umaga. Ayan o. Turmeric ginger tea.
Ewan ko kasi baka good siya po. Kasi yung boses ko diba, paus siya po. Lalo na pag umaga. Hindi kasi ako guys nagkakape pag umaga. Hindi talaga ako mahilig magkape. Ito lang yung iniinom ko. Ay, nagpuputok na siya. Pumuputok. Baka matalsikan naman tayo. Paluwaya? Baka magtalsik. Baka magtalsik. Ay, nagtatalsik pa. Ano ba tawag? Titilamsik. Ganyan. Hindi pa ako guys nagsusuklay. Sorry. Yo. Doy. Shoo. Ano luas? Ito ko si Buldog. Anda ko lang na. Maanghang siya sa ano, sa lalamunan. Ano kailan ba? So, yan. Tatanggal yan. Ayan na yung may mantika na. Diyan ka na pamagisa. Ay, hindi mo ito ng mantika. Ay, nahulog. Sayang, laman pa naman yun. Hindi kasi ako guys kumakain ng taba. Yan. Guys, tayo na magigisa. Tapos ining lada. Panglas na ang balapon. Isa na ito. Ah, okay. Ano? Tutong. Sige, sige. May kumakasin akalan, maskad. Asin? Ay, yung mananggad. Tamaskad man bagang ano. Alamang. Lugasan ba ang kulit? Bakit maskad ba? Ito pati alam mo na shell. Guys, Wala karamihan sa mga alamang, merong mga maliliit na shell. Ako talaga ang arte ko. Kasi pag kumakain ako nito dati, nakakagat ko siya. Tapos ang pangit. Kaya pag naglilinis ako ng alamang dati, iniisa-isa ko talaga kung merong shell. Ganun. Tapos maraming mga bilog na asin, mga rock salt. Ang lalaki. Magigisa na tayo. Echot. Ang daming sili, oh.
Ang bango talaga ng bawang sibuyas kapag ginigisa. Sarap. Sige man. Okay. Yung sili na guys. Ang dami. Oh, baka ba? Hindi mo. Next na po yung taba ng baboy. Ang ganda. Ang sarap. Ayun guys, eh. Lalo na kung maraming red na sili. Yung kulay pula. Sobrang ahon. Yun. Anong pa? Okay. Ibisayin mo na. Paminta natin. Wala na itong ano. So, ayan na guys yung itsura niya. Pero wala pa yan na alamang. Mamaya pa yung alamang. Medyo niluluto-luto lang muna natin. So, yan guys. Explain ko na sa inyo kung bakit hindi si Papa naglalagay ng gata sa Bicol Express. Pero masarap talaga kapag may gata. Lagi mo yung... Kasi masyadong sunog yung... Ilagay mo na yung... Alamang. Alamang. Guys, alamang. Ay, di pa dapat sunog sulada. Ganyan. Kaya... Dapat medyo fresh yung hindi masyadong luto. lang. Hindi para makasagat ka. Ayan guys. Sayang, sarap sana nito kung may mga pula pang sili. Wala na kasi tayo dito ano. Sili. Siyempre, konting ano. Pampalasa. Kunting pampalasa. Kaya ingat. Ang bilis lang ata ito maluto na ano. Na alamang. Uy, ang bango guys. Ang bango, promise. Dito. Ay, gagi siya ina. Ay, kayo ba ni mama? Ah? So guys, si Bunso pala. Kaya pala hindi ko nakikita. Pumunta siya ng dagat kasama si kuya. Linggo kasi ngayon. Eh si Bunso hindi yung nakakagala. Palaging dito lang sa bahay. Kaya ginagala din ni kuya kapag linggo. Nahihirapan ako. Wala kasi akong boses. Ay, titikman. Luto na yun pa. Ayan si mama. Oo, bakit yung mo? Galing sa bayan. Ano tanan ko rin bisulana? Kantaran mo.
Ay, madala sa lana. Oh, yun ang luto. Ining ano. Guys, sigman natin. Init. Yung labi ko yung na, ano, napasok. Ikaw pa masarap na. Masarap mo. Ang sarap ng anghang. Ang sarap ng sipa. Sarap na baga din. Sige guys. Okay na. Okay na to. Sabihin mo okay na to. Tapos ito guys. Kunting asukal guys. Nilalagyan ko siya ng asukal. Para Madali lang pala mag-isa ng ano, Bicol Express. siguro yung brown. Okay na. Pero papa, pag lalagyan siya kigata, arog siya kan bago siya lalagyan kigata. Panglas. Pang last yung gata. Okay lang. Kasi sa amin guys, pag nagluluto kami ng Bicol Express, hindi siya nauubos. Tapos madaming ginagawa, yung ginagawa ni Papa. Para parang kinabukasan, ganyan yung sabi ko sa inyo kanina. Almusal. Oo, pang almusal. Masarap kasi yan sa sinangag. Tapos, ayun. Hindi siya mapapanis. Kasi madali mapanis kapag may gata. So, ititik na siya. Mahina naman. Si mama guys ay may mangga! Thank you Lord, may mangga! Nag-grocery si mama. Ayan, pang supply kasi to guys, pang 1 week na. Itlog, baon nila bunso, ay baon. Almusal, kinaumagahan. Pagpasok sa school. Sabon. Yes. Mantika, kape. Ay. Sarap. Pinagpapawisan ako. Tapos wala pang taling bahay. Ay, walang kanin. Ay. Guys, wala pa pala tayong kanin. Pero masarap yan sa bahaw. Ay, ayun guys, sinangag pala kasi kanina. Kaya, konti lang yung masarap mo. Bahaw. Guys, mangga. Hindi ako nakadala ng mangga galing dun sa Kamsur. Sayang. Enema? Mura na ngayon yung mangga. Dati ang mahal. Bumibili ako kahit mahal talaga. Makakain lang. Tamang-tama yan dito sa Ay, oo. alamang sa mangga. Hindi man. Iba man ito pang luto. Hindi man ni. Balaw Ay, yun. maglalaway. Pula itong balaw. Oo. Ay, dagdagan lang ito pang food color. Oh, ito pula. Itong pino. So, ilutdot natin dyan. Try natin yung mangga dyan sa niluto na Bicol Express. Ay, nako. Okay na ba? Oo, nagdagat sila. Hindi ako sinama. Visit na yan. Umalis, hindi ako sila sabihan. Yan, magsasaing si mama. Ang sarap din sana magdagat ka sa sobrang init. Nangitim na nga ako dun sa sa balatan. Pero konti lang naman. Konti lang. Sakto lang. Kain tayo guys. Guys, kain tayo. Tikman natin yung niluto. Niluto ko. Niluto ni Papa. Niluto namin.
Ito yung kanin natin, oh. Paborito to ni Ate Angge. Shoutout sa kanya. Nag-premiere siya kanina, pinaliguan ako ni Tilo. Tawag-tawa si mo. Bahaw. Yung malamig na kanin, ang tawag sa amin, bahaw. Lamig. Kanin lamig. Dati, paborito ko din yung ano, yung tutong, yung tipo. Kasi yung pag, ako dati nagugas palagi ng kaldero. Pag may tipo yan, nilalagyan ko ng tubig. Tapos kinakain ko kasi masarap. Ngayon kasi bihira na siya magtipo kasi hindi na kahoy. Pag kahoy yung nilulutuan mo, palagi, depende. Depende din naman sa pagluluto, ganyan. Basta sa akin dati, pag ako nagsasaing, palagi may tipo. Guys, ito yung ano natin. Yung Bicol Express. Ayan. Tada! Kain! First bite. Puro na lang ako lamon. Tubig. So yan guys, hindi kasi ako nag-aalmusal. Diba sinabi ko naman yan sa inyo, kaya kumakain ako mga 10, mga 11, ganyan. Tapos madami ang kain ko. Kasi hindi talaga ako nag-aalmusal. Kaya pagdating ng tanghali, gutom na gutom ako, ganyan. Tama lang yung anghang. Hindi masyadong grabe. Parang mapasirungan naman himim. Sa ano ata ito? Sa Palipasan. suton? Makuman, palipasan. Wala siya. Marang paya. Ay, ba sila ni Arden, si Kylie, si Kylie. Ano? Iyo? Ay, kaya ba sa doon, John? Jesus, oh, nagluto. Ayun. Paano? Eh, sa ilan? 7 minutes oh. Yung duman sa dagat. Palipasan. Magnatad si siya, Ina. Taba.
So, ayan guys. Meron tayo ditong mangga. Ang ganda ng mga talong dito. Bagong bili ni mama. Bagong po din na di pa. Sasulay ni hali. Ayan, bago pa ang kikinis. Ito. Kakain tayo ng mangga. Katapos ko lang kumain ng kanin. Wala pa yung mga tao dito. Wala, yung kutsilyo ginagamit ni... Tapos na ba? Ay, ginagamit ni Papa. Ang hirap man ito. Hugasan natin. So, alan? Likod ko. Aray ko. Ang sakit ng likod ko. Hindi na natin kailangan ng asin. Ano siya, matigas siya pero hinog. Doon sa balatan, magsawa ka kakakain ng mangga, guys. Hindi mo na kailangan bumili. Ay. Tigas. Ayan. Kailangan natin ng asin. Hindi ko siya nafe-feel kapag walang asin. Ayan na. So yan guys, boring. Brown out pa. Palagi na lang dito nag-brown out. Nakauwi na sila bunso. Ayan o. Oh. Nakaligo na siya. Saan ka mong dagat? Palipasan? Sus, mabulaw ni na dong mo. Tingnan mo. Kasi ganyan talaga siya pag nagdadagat, namumula yung ilong niya, tapos katawan. Pero hindi naman siya masyado nabilad. Guys, walang kuryente. Ayan nga pala guys, yung ginawa ni Papang pintuan. Ito yung pintuan, ganyan. Ito, nilagyan niya muna ng ganyan. Diba? Ayan. Guys, walang kuryente. Naiinis ako kapag walang kuryente. Matutulog na lang ba? Walang electric fan. Hala si mama. Hala, sige. Ako madama. Dito rin ka magkaariga. Ako din, pag kumakain ako minsan ng apple, binabalatan ko. Kasi yung wax sa may balat niya. Kapag nadaon kaya ako nito, sige ang dumi ko. Nagdudumi ako. Oh, good for digestion din yan, guys. Kapag hindi ako... Ma, di mo na, eat lang.
Di mo naman na pag-urig di lang, oh. Abo. Ang liit. Ano ba kanina? Sister. Hoy, wag yan! Nakabidyo Ang ka. daming ano on. Talong. Bakal na Talong. bakal ka sa itlog. 55. Kilo-kilo na ini. Rita Joy? Bumili na nito si mama. Ano na, may order na? Peram. Ha? Ano yan? I-display mo kayo naman sa luwasan. Doon ka magbantay. Sa Ang ganda tinampo. mo. Nagbibidyo ka. Huwag ka magpapasa. Maganda ako. Ayaw mo magpakita. Ayaw. Bakit? Bonus na lang. Eh, maganda ka naman. Ikaw nga nagsabi-sabi mo maganda ako. Maganda ikaw. Hindi ako. Mas maganda pa dito. Sabi mo maganda ka. Hindi ako. Sino mas maganda sa inyo ni Arlis? Hindi ako. O, di ba? So, di maganda ka. Ayoko. Nakakaya. Yan si Shaina. Ano yan, post o hindi? Hindi man. Picture? Oh, ano lang, picture lang. Wala na, nabibideo lang ako. Di ba ang ganda mo? Tagalog ka, di ba? Tagalog. Pag may nakalimutan akong Tagalog, sa'yo ko itatanong. Char. Sana nga imansanay na ako mag-bicol. Ayoko. Mag-aral ka na mag-Bicol. Tuloy mo ako mag-bicol. Anong gusto mong malaman? Anong word na Bicol? Anong tawag ng mantika? Lana. Lana? Yung suka. Suka. Ganun lang? Suka lang Suka yun? din. Yung... Gusto mo sa silver swan? Charot. Dato puti. Ano ba? Ano pa? Anong Bicol ng manika? Ano? Ano ba? Manika din. Wait lang. Manika? Manika din. Ano manika? Yung kalabaw. Karabaw. Karabaw? Karabaw. Karabaw? Anong Bicol ng CCR? Maudo? Ikaudo. Ikaudo. Maudo? Oo, maudo. Ikaudo. Ganyan. Ikaudo. Ano pa? Dami mong gustong malaman. Sige, ano pa? Bicol. Anong Bicol ng ano? Ano to? Ng kabayo. Kabayo din. Vice ganda. Charot. Yung ganda mo. Kasi meron ka dito eh. Sabi niya, ang ganda ko, sabi niya, ang ganda mo kasi meron ka dito eh. So nakapaganda lang sa akin yung brace. Tita Jo. Kasi pag sana nga ginto. Dilaw sana. Dilaw. Ganda yan. Dilaw. Dilaw Wala na ngipin. Bakit ano yun? Bakit? Blue. Blue yung rubber yon. Blue. Green pala yan. Oo. Wow, ang ganda naman. Wala namang ganyang green. Meron lang yellow, puti, ganun. Anong English ng damit? Yung sinasabi niya, yung ngipin, kasi sabi niya, lang kulay lang daw, yellow tsaka puti. Anong Bicol ng damit? Bado. Bado? Bado. Ayun, bado. Damit. Ligo. Karigos. Karigos? Yung uuwi. Mauli. Mauli. Mauli ka na sa Manila. Taga saan ka nga? Maynila, Laguna. Laguna. Uuwi ka na sa Laguna. Mauli ka na Ayaw. sa Laguna. Ayaw. Bakit? Gusto ko dito. Gusto mo na Nasanay dito? ako. Bakit? Para kay Sander? Ay! Uy! Wala! Day, nadamay pa! Day, naman Sabi mo, crush mo si Sander. Dito ko na lang ako eh. Paglaki na lang daw ako, ano lang ako magbibisita. Pag dito ka muna, mag-aaral ka. Tapos paglaki mo, uuwi ka doon. Tapos magbibisita ka na lang dito. Bisita lang doon. Doon ka na lang magbibisita sa Sabi Laguna. ng mama ko, dito na daw ako titira. Oy! Pinamigay ka na ni mama mo.
Okay lang. Nasanay naman ako dito. Sanay ka na dito? Ay, Hindi ka na love ni teka mama lang. mo. Hindi na ako makakalala kasi iba na mukha ko paglaki. Oo, hindi ka na makikilala. Ikaw! Wala ka ng mama. Ay, gusto kakalala ko pa rin. Nung bata pa ko. Alam ko, yung mukha ko sa mga bata. Pero hindi ka makikilala ni mama mo. Kamukha ko, lola ko eh. O Ganto paglaki kasi mo, ang lola ko eh. Mukha kasi ako eh. maasim. Ganun yung mukha na maasim. Ay, hindi. Kasi, ano, Bakit? sino po? Ay. Oo, madami si na. Jennifer! Guys, dati kami Ay, lang nakita ko kami yung lang kaganina yung mga dito. bata dito. Tapos ngayon parang dumating sa time na parang wala na mga bata. Pero ngayon madami na naman. Ayan. Mga bagong tubo. Nagbibidyo, Dobby! Inday! Ano ang Bibidyo. pangalan mo? Ano? Totoo, Kinyo kan Manolong. Inday na lang. Inday. Oo, Inday. Pwede naman Yohan Manolo. Sana nga, princess na lang. Gusto mo princess? Bakit? Gusto ko eh. Princess yung gusto mong pangalan. Dapat sinabihin mo si Maganda, mama mo nung princess pinanganak ka. Kasi, nag-isip si Mama Gladys ko eh. Nagsabi, ano daw, Jane yun. Manulog na lang daw. Baby pa ako eh. Yung hindi nagpalaki sa akin yung nanay ko, lola ko lang yung papalaki sa akin. Kaya kinuha ko. Kinuha ka ng lola mo kay mama mo. Yung Hindi. nagpalaki sa yung lola mo. Pinabigay ako ng mama ko kay lola. Yung tatay ko sa jeep po, hindi yan tatay ni Buboy. Tatay ko lang talaga. Hindi kami kakampi eh. Hindi kayo magkakampi ng kapatid mo. Di ba may kapatid ka? Kasi may lola din ako doon. Tapos masungit naman, utos-utos. Sabi naman ni lola, ano daw, wag na lang daw ako pumunta doon, sabi Mama Gladys. Yan guys, yung batang pinakamadaldal dito sa amin. Madami siyang nakakaaway sa kadaldahan niya. Nakakaon. Kain. Makaon. Makaon na. Oo, makaon na. Pagkakain na. Makaon na. Dabe? Oo, makaon na tabi. Ha? May gusto ka pang malaman na Bicol. Ano? Anong bikol ng bahay? Harong. Hello? Harong. Bakit? How? House. Harong. Sa Bicol, harong. Yung English. House. House. Pag tayo yung matagalog bahay. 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 May gusto ka pang malaman na Bicol. Anong bikol ng dagat? Dagat din. Dagat din? Mm-mm. Walang manika. Manika. Anong English na anong bikol ng manika? Manika yung teddy bear. Yung teddy bear. Ano? Teddy bear din. Hindi ko alam. Ano nga ba? Manika. Hindi. Anong bikol ng jacket? Jacket din. Jacket din? Ay, hindi ko alam yung mga malalalim na word. Basta jacket din siya. Damit lang. Damit. Pag damit talaga, damit. Pero Bikol. diba- Anong bikol ng damit? Bado nga, bado. Bado? Mm-mm. Susuot? Oo. Wala yung mga jacket. Basta ang tawag doon sa lahat na yun, bado. Anong bikol ng buhok? House? Buhok? Apo. Buhok din. Ganon din? Oo. Buhok lang din. Pag Tagalog na yun na buhok. Mm-mm. Maglalaro na daw kayo. Ayoko. Bakit? Huwag daw ako maglalaro. Kasi maganda ka. Kontra. Natalo nga. Kala ko gusto mo to si Sander. Ito daw kakaiya sasayaw lang ako tapos nadaig yung kanta ko.
natakot siya sa Gusto mo si Sander? Sabi daw, nabalitaan ko gusto mo si bawal daw Sander. ako, bata-bata pa, hindi, wag mo na magka-crush. Oh, very good. Sabi mo meron ka ng Mag-aral crush. ka muna. Hindi naman ako eh. Wala naman akong crush. Oh, very good yan. Mag-aral ka muna. Ha! So, yan guys, si Papa mo, inayos niya yung, ano tawag dyan pa? Yung sa saksakan? Brown out pa? Kurente. Kylie, brown out pa? Oo, brown out. Guys, brown out. Asaan? Alin? Brown out eh, bakit naka-friends ka sa wifi? Wala yan ang wifi, oh. Wala man yan. Wala, tingnan mo. Ay, wala. Lobat lang. Ilan na yan? Wala na yan. Ah, hindi ko alam. Ilan na? Alam ko dito yung, 68. Very good. 68. Pwede naman. So, hindi, inayos ni Papa. Wala kasing kuryente. Ang ano? Wag naman tayo dudot dito yung mga Maalinsangan ba? Lobat. Lobat na? Hindi. Bakit mo napipindot? Oo, kasi pala makita mo kasi na... Nagalaw. Guys, wala tayong tambayan. Kaya Nagtitiktok na dapat sila. makakapagawa tayo ng kubo sa taas para maano, mahangin. Cellphone ko. Makakatiktok ako. Magtitiktok Bilod ka ako na. eh. Oh, ikaw na may load. Din ako, te. Kayo na may load. Ako na yung poor. Anong bicol na ang dahon? Dahon. Tuwalya. Ha? Tuwalya. Tuwalya din. Ha? Tuwalya din. Lutuan. Lutuan. Ha? Ano tong batang to? Yung... So, ayan, shower out sa kanya, sa mama niya, si Ate Gladys. Shower out kay alam mo mama niya. yung Gladys? Nani ko yun ah. Kilala ko nga si mama mo. Ay. Friend ko siya sa Facebook. Bakit preva sa Facebook? Siyempre. Mag-best friend kayo, no? Hindi. Kaibigan, no? Hindi. Ay, huwag ka maingay. Kukunin ko. Kylie! Kunin mo na pegisay ko. So, yan guys. Hanggang dito na po muna yung video ko kasi wala nga po kasing trabaho ngayon kasi linggo. So, ayan lang muna. Shower out sa mga sponsor. Kila Kuya Nolly sa Oh, Team yay! Pahuway. Lagay mo dan, hindi naman niya matatakot kay... Ayan mo. Ha? Huwag mo puputulan ng pakpak. Ayan, lumipad na. Biyan, So, ayan kita, guys, galing mo shower out kasi sa yung mga pakpak viewers niya. natin, sa mga silent viewers. Yan, nag-live ako kagabi, ang haba. Yung quick natin, naging 4 hours to 5 hours ata yun. Wow. So, yun lang guys. Sige. Shower out sa inyong lahat. Love you. Yay!